So, good afternoon, everybody. Today we're going to talk about blood vessels and its hemodynamics. Basically, we'll talk about the anatomy of the blood vessel, especially on the area where the movement of gases and fluids is occurring or happening. Okay, now let's go to. So, we have already discussed this when we talk of the heart, no? How the blood undergoes gas exchange from the right ventricle going to the lungs, wherein the gas there's a an we call this an external respiration is happening, wherein the oxygen coming from the environment is diffusing towards the blood, while the carbon dioxide coming from the tissue is diffusing to the towards the lungs. Okay, and then after that the blood goes to the pulmonary veins, then going to the left atrium, then going to the left ventricle, and it will be pumped out to the aorta. Then from the aorta it will be distributed to the tissues. So we'll be talking on this area, no, this area where the gas exchange happen. First you have your external respiration, okay, that happens in the lung tissue and the blood vessel, and you have your internal respiration which happens between the body tissues and blood vessel. So what are the blood vessel types? We have the arteries, and we discussed already what is the difference between the arteries and veins when it comes to their uh, their wall, characteristic of the wall, wherein you have your tonica externa, media, then intima. Okay, wherein the media is the muscular layer. Basically, when it comes to functions, arteries carries away oxygenated blood away from the body, or away from the heart rather. Take note of that. Except there are some exceptions, except in pulmonary circuit, wherein the pulmonary artery carries unoxygenated blood towards the lungs, but still it is away from the heart. Okay, so arteries carries blood away from the heart, and veins carries unoxygenated blood towards the heart. Okay, so the smallest part of your arteries is your capillaries, where is wherein there is this is the site for nutrient and gas exchange. Then for the veins, you have your venules. So again, this one we have already talked about this: the tonica externa, the media, and the intima. So and also the valve of the veins, which is not found in the blood, in the arteries. Okay. So your tonica intima or interna in some book, no? Diri intima magina interna ang nakabutang, actually that's intima, intimate, no? Or interna pwede ra gyapon. So that is a very thin lining, no? Actually ang intima is a continuous layer of your endocardium, or the inner wall of the heart. So it is very smooth ang iyahang surface, kay para dili ma-injured ang imuhang red blood cells. Then you have your media, which is the muscular layer, which is made up of smooth muscles, and externa, and basically it is surrounded by connective tissues. So the largest arteries is your aorta. Tapos size gani siya. So inani, no? And it is very elastic, but at the same time capable na inyong muscles. So ang imong arteries distribute na siya blood all throughout your different parts of your body, and also internal organs, no? Ina-distribute na niya ang nutrients as well as the gases, especially the oxygen.
Then you have your anastomosis. So anastomosis is a union of vessels which supplies the same tissue. Oh, so actually union na siya sa imong arteries, no? Para may nag-supply ang tissue. Ang purpose sa anastomosis is to what? Para na ay alternative route ang blood in case na ay part sa imong blood vessel uh, that will be kwan uh, babara siya, no, matabunan, sa example sa arteriosclerosis or atherosclerosis, still na siya alternate route para makareach gyapon siya sa area kung naa sa kinahanglan ang dugo. Okay? We call that as anastomosis, or we call it as collateral circulations. No? So natay arteriovenous as anastomosis. Arteriovenous means arteries and veins anastomosis. So the arterioles deliver blood to the capillaries. We have here the arteriole and we have here the capillary. Okay? So actually ang imong capillary mo na siya nozzle, no? Kung sa pa arterioles mo na siya imong nozzle, kung mo sa pa kanang sa hospital mo na siya naga gagmay gamay na ang dugo nga nagasidlit dira, no? Kay nozzle man kakita mo kay nozzle dagko ang iyang kuan, diba, gagmay ino, no? So inana na siya. Then pag sulod niya sa arteriole, mosulod na siya sa capillary. This is now the capillaries. Ang capillaries is the site for gas and water and nutrient exchange. So kana siya. So you have there the capillary. So dira na siya ang gas exchange. Then connected na siya dito sa imuhang venules. Okay? Diri connected na siya dira. So ang imong artery ang nakabintahan sa imong capillary on the arterial side na siya precapillary sphincter. Ang purpose na ng sphincter para dili magbalik na ang dugo dito sa artery. No? So inana siya. Once yung makasulod siya dira, lock na siya. No? Mo undergo gina siya sa gas exchange. Okay, mo na siya yung purpose. So usually kana sa vessel sa capillaries nimo, it is a simple squamous cells or it is a flat cells, no? So gamay ra kay nipis ra. Kaya nga naman kinahanglan siya ma-undergo sa diffusion or gas exchange or fluid or water nutrients exchange, no? At that level between sa tissue ug sa blood. So kinahanglan nipis ra to, no? Mo na yung purpose. Nipis ra na siya. So sa wall na siya ay kumpleto na siya dito sa wall sa mga blood vessel na ay phagocytic vessel. No, ay pana siya mipis gyud, no? Then siya ganito nga fenestration wall. Unsa na fenestration wall? Fenestration pore. Anong pore mo na siya ginaagianan sa imuhang nutrients. Mga lungag-lungag. Pareho na sa sinina, di ba, sa salaan na siya yung mga opening. So gagmay na siya para ang gagmay ra pod yung mga particles sa makaagi. So remember class that only nutrients, water, pa, gas ang makadiffuse out sa capillary. Ang imong mga dagko nga particles, especially ang imong RBC or blood cells, cannot diffuse out. Mo remain lang na sila dira. Yung sir, sa pagtambal ana, especially white blood cells, sa niya pagtambal sa kunay ko. Makagawas lang na siya kung naay damage. Nga naman, maputol man ang blood vessel. So, ay siya kagawas, ay siya naka-intervene siya ang problema dito sa tissue kung na-infection. No? So, inana siya. Except for certain antibodies kung kaliot yun. No? Dira sa imong fenestration. So, usually, makaliot siya because especially imong basophil, no? Kaya naa siya histamine substance which makes the wall of the blood vessel permeable. So, ama na siya ang bintaha sa
white blood cells. So ang pressure dito sa imuhang veins, gamay ra na siya, no? Naara siya sa about 16 millimeter mercury. Whereas sa imong arterial nga side is 35. So which means to say nga na ay difference gyud. So tungod sa kaning pressure gradient, so therefore the blood will flow towards the veins. So nani ang anatomy sa veins, ba? Na siya ay valve. So kung mo balik siya, mulak. Pero ngano magka-varicose kay ngano mahimong incompetent ang imong valve or insufficient siya to do each work. So munang maka-backflow ang dugo, so mag-stagnant siya dira ang part. So kana guba ang valve ana niya dira. So ato to diri sa fluid exchange. Okay. So unsay mga pressures nga atong bantayanan sa blood? So kaning BHF or blood hydrostatic pressure. Okay. So pila man ang value sa blood hydrostatic pressure dito sa capillary? Yeah, naa na siya sa 35. Then you have your EFOP o IFOP, you have your interstitial fluid osmotic pressure. So interstitial fluid. When you say interstitial, that is the fluid in between the cells, no? So in between the cells. So ang imong direction sa imong BHP is pagawas, no? Ga-exert na siya pagawas. Uban sa imong interstitial fluid osmotic pressure. So ginahug higop pag na siya dito pagawas. So ang total ana niya is 35 plus 1 millimeter, so that is 36 na. Then dito sa pikas nga end, dito sa imuhang venial side, nasa may pressure dito. You have your BCOP or we call it blood colloid osmotic pressure. So kana siya dependent na siya sa amount of protein nga nasa imong dugo, specifically albumin. Okay, then you have your interstitial fluid hydrostatic. Gay na ang atong gikuha dito osmotic, fluid osmotic. Okay, so pasabot this refers to the concentration or number of ions sa imong protein sa blood. So arteries kamay lang siya dira, no? Pag abot siya diri, hydrostatic pressure. Hydro means tubig. Okay? So ang VCOP nimo is only 26 blood colloid osmotic pressure. Okay? 26. So ang imong IFHF, HP is 0. So naay difference, no? From 36 na siya difference yang pila 10. Asa man ang direction? Pagawas pa. Nana, di ba? Minana siya. So kung imong tanawin, nga naman musulod na siya. So you have there 16. Unsa man ang 16? Na siya blood hydrostatic pressure. So which is 16. So ang pressure diri, ang blood hydrostatic pressure nimo is 36. Pag abot diri sa pikas na imo na lang na siya 16. Ang imong colloid osmotic pressure is taas na siya ang concentration sa imong protein nga naa sa blood, no? Sa concentration sa imong mga filtrates nga naa sa blood. So pila man iyang pressure nga gina-exert, that is 26. So 26 minus 16 pila? Or 16 minus 26, that is negative 9. So ang net niya is pasulod, reabsorption. No, kay negative man, so pabalik. So mo na siya nga ang pressure nga kana siya kani net reabsorption. Means ang reabsorption sa blood gikan sa tissue mahitabo na siya sa venial side dito sa capillary. Okay, dito sa venial side. Okay, higupon na siya tungod sa imbalance sa
pressure, no, sa blood hydrostatic pressure, which is 26 minus sa imuhang uh, blood colloid osmotic pressure, no. Blood colloid osmotic pressure rather is 26, then ang imuhang hydrostatic is 16. So ang ilang difference is a negative duwa motong iyang direction ana niya pabalik na sa veins. So from the arteries, ang direction sa flow sa fluid is going out sa blood vessel. Pag guwas niya sa blood vessels, capillary nga side, mag-exchange siya dito og gases, di ba? Paggawas itong mga kailangan nutrients, pag-ingon sa tissue. Then, ang tissue pod mo release na siya og carbon dioxide kaya nag-use up naman niya no during metabolism. Ihigupo na siya dito sa imuhang venule side. Pasulod balik sa blood vessel. Uban na dayon siya sa mga waste material such as ammonia, creatinine. No? Kay mga waste man na, dapat i-discharge na siya. So, muna siya may hitabo. Okay. Ang remaining of fluid, nga dili siya mosulod sa venule side, magpabilin siya sa lymphatics. So, ang lymphatics na ang modala ana. Kay not all of this fluid nga nag-go out sa imuhang capillary, mubalik po dyan dito, dili. Mabilin na siya sa tissue. So, ang mag-collect ana, it's your lymphatics, no? Your lymphatics vessel. Siya yung magsalod ana. Then, iyan ang i-drain dito sa superior vena cava. Nana siya. Sa imong heart. So, ina ning manggawa. So, pag-abot dito, ang oxygen, no, sa capillary nga side, nga dissolve sa blood, mugawa siya paingon sa tissue. Then, dito sa venule nga side, pick up niya ang carbon dioxide, mosulod siya sa imuhang blood vessel, mahimo na siyang carbonic acid, no? Then, mauban na siya, ma-flow na dayon siya, paingon sa heart, paingon na dayon siya for oxygenation, kaya magawas na po siya dito. So, mo ni siya i-tissue. So, venous reserve. So, ang venous, about 64% sa ato ang venous na sa atong blood vessel, blood rather is na naka-reserve siya sa ato ang veins. So, they serve as reservoir ng pa nila. So, asa pa man ang uban, no? So, tanawon nimo ha, 9% sa pulmonary vessels, 7% sa heart, sa systemic arteries is 13, systemic capillary 7, ang kadaghanan yun na sa veins, no? About 64%. So, iyon sa man pag-return sa blood sa heart. Nga, pag-return dito, labi na sa lower extremities, it goes against gravity. Okay, for the upper extremity, kay superior vena cava is going down. So, may problema by virtue of its position, makadrain yun siya, no? So, para makabalik ang ato ang blood sa heart, natin ginagawa nga skeletal pump, skeletal muscle pump. So, every time that your muscles contract, it returns blood to the heart. Una nga kinahanglan ta maglihok-lihok, no? Di ta magsigig puyo kay ano, maka pahinay na siya sa movement sa dugo paingon balik sa heart. Then you have your respiratory pump. So every time you inhale and exhale, ang contraction sa imong respiratory muscles mag-create po na siya pumping effect sa atong blood. Paingon na siya dito sa taas. Okay, we call that as venous return. So, pananglitan, masamad ka. What will happen? Siyempre, mag-bleed, no? So, kung mag-bleed ka, nitabo, magamay ang imong blood volume, no? Kung magamay imong blood volume, natawag nato na siya nga
hypovolemic shock. So there are four types of shock. You have your cardiogenic. So ang cardiogenic is poor heart function. So basically yun na kay cardiac problem, heart failure, ischemic sa heart. So ina na. Then you have your obstructive shock, a shock, ay obstruction ng blood flow. So na siya, labi na kung mahitabo na siya sa imong utok, mas stroke ka. No? Then you have your vascular due to excess vasodilation. So usually kanin siya sa mga allergy, mga naay allergies tambal, no? Mahupong na sila dayon. We call that ang isa ka term anang vascular shock is anaphylactic shock, no? Ano siya mga shock sa blood vessel, sa blood awadan. So, kung sa may mga arteries sa systemic circulation, so we have this artery, mga branches niya. So, we have the main branch which is aorta, yun na isa ka brachycephalic. Brachycephalic mo na siya right, no? Kaya ang left nato, diretso naman na siya subclavian. Ang right nga pan is nag-brachycephalic siya din, nag-subclavian pa. Dahil mag-axillary. Then you have your common carotid, external carotid, diri na ang carotid, diri na paingon sa ulo. Internal carotid, no? Paingon na dito sa imong utok. Subclavian, do ka buk na siya axillary, brachial. So ang brachial diri na siya ang artery, axillary diri sa ilong. Radial diri, radial side, then you have your ulnar. So kung di mo tanawon, ana siya dira. So kanimo nimong aorta, thoracic aorta, then you have your abdominal aorta, you have your common iliac, then you have your internal, common na siya, internal, di kay naman na siya yung external iliac na branch. So, siya. So, this is your abdominal aorta. Mo na siya, mo na carotid to. Carotid artery. So you have here the external iliac and the internal iliac. So ang internal iliac, kasulod na siya sa mga internal organ supply. Ang external iliac, paingan na siya diri paggawa sa imong femoral artery. So ang boundary sa femoral artery o external iliac is your inguinal ligament. Sabot, kung ang artery na pa siya diri sa sulod sa inguinal ligament, kitawag na siya nga iliac. External iliac. Paggawas ana niya diri, that's already femoral artery. This is your veins. Ang veins, may duha ka dagko na superior and inferior vena cava. Superior vena cava gikan sa taas, no? The drainage of blood gikan sa imong upper extremity o ulo. Then inferior gikan na siya sa lower X, lower sa trunk. Ma-drain na siya dito sa imong vena cava. Sulod sa left atrium. Yung brachycephalic. So kung imong tanawon, ang branches sa imong veins is mamaora siya sa artery except kaning mga branches hepatic portal, popliteal. Okay, wala man na siya popliteal sa likod sa lukon-lukon, no? Kung imong tanawon diri tanaw na to ha. Wala. Bronchial sa lungs na, no? Renal sa kidney. Femoral, popliteal, no? So, mamaura sila gyud, no? Except sa name nga magkausap. Kani para ni siya sa liver. Sa liver na among isa hepatic artery pod. Wala lang diri gibutang. Na siya diri. Ay hepatic ana.
Yung mesenteric, wala pa ganit rin mesenteric, no? Para sa ato ang internal organs. Ano yun? So, inan na siya class. So, dili lang na ako ni gani fetal circulation. I hope nga sa fetal circulation, gi-discuss ni siya, no? This is mga special circulation ni siya. So, you have your uh, tulo na sila ka special circulation. Pulmonary circuit, portal circulation. Kanang portal circulation is circulation sa blood paingon sa liver and your fetal circulation. Ganun gitawag na siya special. Special na siya kay wala siya nagapalo sa normal nga flow. Let's say for example, sa fetal circulation, ang nagadala sa oxygenated blood sa fetus gikan sa placenta, uh, it's not the it's not the artery, but it's the vein, no? Gikan sa umbilical vein, pasulod na siya padiretso dito sa heart sa bata. So instead niya supposedly unoxygenated ang dadon na nga blood vessel kay vein man, no? Yeah, towards the heart. Pero ang ginadala niya dito is oxygenated. For the reason nga ang imong bata wala pa man siya ga-inhale sa air, no? So garilay pa siya sa gina-inhale nga oxygen sa mama. So dito sa placenta, dito na siya ga-undergo og exchange sa gases between sa blood sa mama and blood sa baby or sa fetus. And then, ang oxygen dalon sa umbilical vein pasulod dito sa heart. Okay, so ginatawag niya siya special circulation to na. Then you have your portal circulation also. Okay? So tanan nga blood supposedly gikan sa imuhang mesenteric artery, gikan siya sa imong mesenteric artery. Instead niya diretso na siya unta paon dito sa veins, no? I-drain na siya dito sa veins, then balik sa inferior vena cava paingon sa heart. Dili, no? Basta digikan na siya sa enteric nimo ito sa imong mga intestine, special dili na siya moagi diretso sa veins paingon sa heart. Moagi pa na siya og liver. Dalon na siya dito sa liver. Then, from the liver, i-drain siya na sa hepatic veins, paingon siya, inferior vena cava. Unsay purpose niya? No? Ngano maagi pa na siya dira, ano? Tanawan nato kani nga portion, no? Kana siya. Kani. Ngano pa man? Ano kinalan siya moagi dira sa liver? Ang blood niya gikan sa imuhang stomach, small intestine o large intestine, pancreas. Kay they contain nutrients and nutrients that it absorbed by the body. Sometimes it contains impurities. Unsa mga impurities? Ang naa siya mga toxic, mga alcohol, mga anak. So that needs to be detoxified first before na siya adto sa heart para ipump for distribution. So paon na siya mga toxic. So ansa man, ang liver nimo is detoxifier. So dalon na siya dito. So from mesenteric vein, agi na siya sa hepatic portal, then masulod siya sa liver, then hepatic veins, inferior vena cava. Then adto sa lungs for oxygenation, balik sa heart, abdominal aorta, abdominal aorta, na ana iyang cycle, no? Ana siya class. Muna nga special siya kay unta ang gikan sa stomach, small intestine nga mga blood nga gi-drain na human na gamit, unta balik na diretso sa heart pero dili maagi pa siya sa liver, no? So ana siya. Same magyapon sa imuhang sini same magyapon sa imuhang pulmonary circuit. Sa pulmonary circuit, ang imong veins
Instead niya magdala siya unoxygenated blood, sa may ginadala niya, oxygenated blood back to the heart. Diba? Ang imong pulmonary artery, instead niya magdala siya unoxygenated blood towards the lungs, yeah, oxygenated blood unta na siya. Oh, pero ano siya ginadala niya? Unoxygenated doon. Kaya paingon pa man siya sa lungs. Mo nagitawag siya special kay nausab ang ruling. Dupat artery oxygenated. Pero nahitabo from the heart, artery siya going to the lungs. Pero ang gidala niya is unoxygenated. Kaya nga no, dito pa man siya butang oxygenation, oxygen sa lungs. So, unang ganda tayo gitawag sila special circulation. No, kanin mo, kaya sa bata. So, kani veins mo ginadala niya kuan oxygenated paingon sa heart sa bata. Ang artery mo ginadala na siya sa unoxygenated paingon dira sa placenta. Para paggawas ang carbon dioxide. So, inana siya class kanong special na. Ang imuhang fetal circulation, pulmonary circuit, and hepatic portal circulation. Okay, so thank you very much for listening.